Libra, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong monthly reading for November 2023. Ang bilis ng panahon. <laughs> This is a general reading, just take what resonates. Watch your sun, moon, rising Venus for other messages. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Ayan. And please check out my Shopee shop available mga protection and prosperity bracelets, zodiac sign bracelets and many more link on the description. Okay, Libra, let's see what's coming to you. Ngayong November 2023. Libra November 2023. Libra. Okay. Merong transformation sa inyo. So, your overall energy for November is the High Priestess. So, this is being more sensitive, no? Um, mas intuitive ka ngayon, ngayong November. Um... I also see you na mas nagmamature, especially in dealing with people, no? Maari kasing uh, yung iba sa inyo, uh, nung mga nakaraang buwan, madalas kayong lumabas with other friends, connections. Uh, but I think ngayong November, you will try to be, parang mas gusto mo nang mas tahimik na... Uh, situasyon, sitwasyon. Oo. Oh. Lalo na you are realizing, parang may nakikita ka kasing nakikita mo yung katotohanan uh, sa isang pagkatao ng isang tao na nakakasama mo or nakakasalamuha mo. Okay? Lalo na nagkaroon tayo ng ano uh, eclipse sa Libra. Oo. Oh. So there's a lot of revelation, no? Ngayong November, Uh, yung mga yung mga totoong tao sa iyo yung mga hindi totoo sa iyo marireveal yan okay ngayong november and yun yung panahon na you will try to distance yourself from others na alam mong alanganin yung intention sa okay and with the ten of swords this can this can be very painful para sa iba lalo na kung meron ka natuklasan na yung best friend mo pala hindi pala siya talaga sincere sa iyo. Jealous pala siya sa iyo sa mga success mo, 'di ba? And it's painful for us to uh, accept that, 'no? Yung mga taong akala natin will cheer for us dahil sa mga nangyayaring success sa atin, pero so totoo lang pala uh, they are jealous of the success. So, with the ten of swords, I think as a challenge, 'no? May iba sa inyo mahirapan kayong i-let go yung mga ganong connections. So, pwedeng bibigyan nyo ng chance yan or mag, kumbaga, you will give yourself some space. O, iiwas ka muna at palilipasin mo yung issue, yung mga nalaman mo, yung mga natuklasan mo. And then, pag ready ka na, pwedeng, yun na yung time kung na ano, na iisipin mo kung bibigyan mo pa ng chance yung connection na yun or mag-move on ka na. No, -o. So for your opportunity, you have the Knight of Swords. I think as an opportunity, you're going to be more expressive of yourself. Yung nararamdaman mo. Oo. Kung dati medyo nag-hold back ka na dahil ayaw mong makasakit ng kalooban ng ibang tao. So ngayon, uh, mas nagiging totoo ka na. You're, you are becoming more authentic with how you feel, with what you want. no So, uh, meron ka ng opportunity ngayon to speak your truth o oh, magpakatotoo sa yung sarili. Kumbaga unapologetic na being authentic. So, your blessing is the Seven of Pentacles. As a blessing, maganda siya kasi ito yung, uh, kung baga, meron ka mga trinabaho, binigyan ng effort, uh, inalagaan. This can be your career, your projects, your, your investments, your business malapit na tong mamunga okay so keep your eye on the price tuloy-tuloy lang and be more patient lang kasi ibibigay rin naman sa yan okay ngayong november mararamdaman mo na yan na oh it's growing <laughs> yung iyong uh, yung iyong investment lumalago na yung iyong business nakita mo na yung resulta lumalago tumataas na yung uh, sales mo no or yung trabaho mo, meron ka ng uh, nakukuhang, uh, let's say, meron ng mga increase, ganyan, salary increase, di ba? So, let us clarify what is the high priestess. Judgment. Oh, ayun na nga. This is, ano, judgment is like parang ipapakita sa'yo talaga kung sino yung yung mga taong talagang supporters mo or yung mga hindi eh so some of you uh, maaring uh, it kung bakag uh, focus mo yung sarili mo sa change na yan sa pagbabago na yan uh, it's like entering a new chapter of your life no namastahimik it's like reinventing yourself as well What is the Ten of Swords? The Page of Cups. Yung iba sa inyo kasi matagal nyo ng ano eh, mga kaibigan to or nakasama. Oo, some of you hindi nyo matanggap. Some of you, family. You know? Um, may mga times na parang hindi mo matatanggap na, bakit ganun? P Pamilya kita. Tapos, ganito pala. No? Ang hirap, ang hirap pag cut off ng tao sa buhay natin, lalo na kung nakasama natin sila noong mga younger years. Mm -mm. What is the Knight of Swords? You have the Queen of Cups. Hmm. This is also loving yourself and taking care of yourself. I think um, ang iisipin mo ngayong November is yung feelings mo more than anyone else. Kasi for the longest time, ang iniisip mo lagi yung feelings ng ibang tao. Mm -mm. What is the seven of pentacles? You have the three of wands. Yes, this is growth. Oo, oh, pagdating sa kaperahan, sa trabaho, sa career, sa mga sources of income mo, there is growth. May pag-unlad. Mm -mm. Kasi sa money mo, meron dito ang death card. Death card is about transformation. So, maaaring yung iba sa inyo, meron kayong uh, i-end or iiwanan na sitwasyon sa trabaho na any kung hindi man trabaho to anything na pinagkakakitaan nyo to start something new mm -mm. meron kang sisimulang bago oh two of pentacles yung iba hindi hindi wala kang iiwanan yung iba ita transform nyo lang yung um, yung inyong financial situation pwedeng magdadagdag kayo ng bagong source of income mm, -mm. Kung may trabaho na kayo, pwedeng papasok kayo ng uh, negosyo. Yung iba naman, double, double job. O, or may sideline kayo. Mm, mm Ngayong November. sa so maaring iba sa inyo magtitinda ng ham. <laughs> or, alam nyo na, di ba? Kapag bear months, ito yung time na magandang magsimula ng mga sideline, no, mga business. Kasi yung tao, mahilig silang bumili. Okay, what is the... Oh, ito pala ang inyong career. Knight of Cups, may offer. Merong offer sa inyo for your career. This can be a career na... Or a position na gustong gusto mo. Uy, this is related to your talents and skills. Abilities. Yung iba naman sa inyo sa career, merong yung offer sa inyo na training. Okay. Maring meron kayong training na pupuntahan, sabi ng boss mo, mag-train ka dito sa abroad. Mm, de ba? Maganda 'yan kasi pagbalik mo ano 'yan, eh, credentials mo na 'yan eh, 'di ba? Part na 'yan ng ano mo, ng iyong resume, 'di ba? So for your love, you have the Ten of Cups. O oh, maganda ang love life ng Libra ngayong November. So some of you if you are in a relationship, may family kayo. So, everything's working out for you. Uy, four of swords, may healing. Mm -mm. Some of you may reconciliation. Mm -mm. Meron kayong babalikan, or patatawarin. Uh -oh. And you feel na ano, dinideserve naman niya yung kapatawaran na yun. Uh -huh. Okay, ano pa? Libra. Um, trust. Trust is very important sa inyo. Maaring ito yung uh, mababago sa inyo or parang someone will gain your trust or ikaw magtitiwala sa isang tao. Divine guidance. You are going to be divinely guided. This makes sense with the high priestess. Like what I mentioned kanina, yung instinct ninyo, yung inyong uh, uh, sensitivity mas magiging on point, okay? You also have study. See? May training. <laughs> meron kayong pag-aaralan. Meron kayong i-research ngayong uh, November. So, yung iba may training talaga to. Or, maaring sarili mong desisyon yan na dagdagan pa ang iyong kaalaman. Na maaring makapagpaunlad sa iyong trabaho, sa iyong career, sa iyong living situation. Ganoon naman talaga. Eh. Kailangan lang talaga natin na Uh, nag-i-improve mm -mm. ng ating nagdadagdag tayo ng kaalaman para ma-improve pa ang ating life. So, the universe is calling you to notice important synchronicities. O, meron daw mga important synchronicities for you. Yung mga ano, mga mga numbers, repeating numbers, pay attention to that. The wisdom and messages of the divine are within you. Wow! So, some of you, Libra, meron tong meron kayong ano, spiritual awakening ngayong uh, November related sa inyong mga belief system or mas magiging spiritual kayo ngayong November. Something lovely will grow from this. Wow, Libra, ko alam ano mo yung mga sinisimulan ninyo or sisimulan ninyo ngayong November. Rest assured, ito ay uunlad, lalago no can be a, a new business a new career or even a relationship okay so that is your reading libra kung gusto niyo to na resonate kayo mag comment kayo Jan like share subscribe para lagi kay updated sa ating mga readings thank you so much libra see you again